on a Saturday morning, hoping that you had called me. Realize So it's me again, your Ate Seng. Panibagong saya at panibagong sorpresa na naman ang ating ihatid dito lang sa Caloocan, Manawag, Pangasinan. So today is a Mother's Day special. Atin pong ihatid ang pasorpresa ni Ma'am Helen Limos sa kanyang pinakamamahal na ina na si Maam Dolores Limos. So guys, tunay ngang masasabi natin ang pagmamahal ng isang tunay na anak sa kanyang magulang ay walang katumbas. Kaya excited na akong ihatid ang munting sorpresa ni Ma'am Helen sa kanyang pinakamamahal na ina. So guys, excited na ba kayo? Excited na din kasi ako. Tara! Ma'am, andyan po si Maam Dolores Limos po. Ay ma'am, may sinilip ko na kami ma'am. Nandito na kami si Maam Dolores. Ma'am, bali, happy Mother's Day po from your daughter po, si Ma'am Helen Limos po. All the way from Honolulu, Hawaii po. Greetings po from our team. Surprise po dito. I hope po na na-surprise po kayo sa pag-surprise ni Ma'am Helen. Ma'am, bali po, message po sa inyo ni Ma'am Helen po. Happy Mother's Day, Nanay. Good health and be safe always. We love you from Robert family, Helen, Troy, and Junior po. Ma'am, we hope po na napasaya namin kayo these days.
In behalf of our team, Happy Mother's Day po. Pag-aarugang walang kapantay, pagmamahal na walang hinihintay na kapalit, na tanging si inay lang ang makapagbibigay. In behalf of our team, Happy Mother's Day and thank you for watching. Salamat at isang araw na naman ang natapos na isang Mother's Day surprise. So, guys, please don't forget to subscribe, like, share, and always click the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos namin. Bye-bye!